Magandang hapon, Kabisyo. Kasama mo ang Basa Princess DJ Rocky Terra. At ito po ang programang Top Secrets, ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang hapon. Hello po, magandang hapon po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Mariel po. Mariel, ilang taon ka na? 33 po. 33. Sang lupalop ka naman galing, Mariel? Sa Laguna po. Laguna. Okay, Mariel, di na kami magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is yung boyfriend ko ngayon is may ex siya na nagpaparamdam sa kanya. Pero ako yung dating caller na may boyfriend na sugarol na yung pera namin is naghiwalay gawa ng ayaw kong bayaran yung utang niya sa scatter. Yung mga utang niya sa sugal. Oh, so meaning, Mariel, nakatawag ka na sa amin dati pa? Apo. Bago ko mga anak, tumawag ka. Apo. Tinanong Dati mo? ako nakatawag. Tinanong mo kung saan ako magdi-deliver. Charot, may darot. De, biro lang. Hindi. Mariel, so ikaw yung tumawag na merong boyfriend na hiniwalayan mo dahil nalulong sa pagsusugal. Tama? Pipika po ng gamot. Apo. Okay. Tapos, okay lang ba? Baka naka-istorbo na kami sa trabaho mo ngayon, ha? Apo. Narinig ko may tumawag sa'yo. Apo. Kasi nasa ospital ako nagtatrabaho. Sa ospital ka nagtatrabaho. Okay, sige. Mariel, pero okay lang. Kumbaga, Apo, free okay time mo lang. naman. Okay, sige. Tuloy natin to, Mariel, Apo. ha? Okay. So, Mariel, ngayon, ang problema mo naman, yung boyfriend mo, merong ex na nagpaparamdam sa kanya. Tama ba ako ng pagkakaintindi? Hala. Code red na yata sila. Di ba ganun yon? May code silang tinatawag kapag Hello po? nasa ospital. Ayan, Mariel, ano na? Kumusta ka Apo. na? Sorry po. Apo, ako po yung, naibigay ko na po yung wala naman po akong doktor na. Tapos na po akong Yan. Bali po, ako yung dating may boyfriend na sugarol na ang gusto niya kasi, bayaran ko yung utang niya, gawa na sa sugal. Oo. Yun. Tapos hiniwalayan mo siya, tama ba? Or kayo pa rin hanggang ngayon? Hindi, naghiwalay na kami. Naghiwalay na kayo. So, etong tinutukoy mo na top secret mo, yung boyfriend mo dito, tama ba? Ibang tao na to? Okay. Ng boyfriend niya, ayos, tinatrato ako ng tama, as in talaga ni princess ako. Yun. Kaso may ex siya na nagpaparamdam sa kanya. As in, parang, siya kasi, yung boyfriend ko ay gumastos dun sa babae para lang makapunta ng Canada. Gano'n sila katagal nitong ex niya na to? 3 years. 3 years. Pero ginatasan lang siya ng babae. So parang pakiramdam ng boyfriend mo ngayon, ginamit lang siya nitong ex-girlfriend niya? Ginamit lang talaga. Kasi nung makapunta ng Canada is naghiwalay na sila. Hiniwalayan siya ng babae. Parang yung nangyari din sa akin, di ba? Naginatasan lang din ako ng boyfriend ko dati. So parang Yun. nakaka-relate kayo sa isa't isa nitong boyfriend mo? Oo. Yan. So ngayon, yung ex-girlfriend niya nagpaparamdam sa kanya. Kumusta ka doon sa sitwasyong ganun? Okay naman kami kasi maayos. Tapos bigla lang nagparamdam yung babae na parang gusto atang bumalik, ganun. Tapos ang ginawa ko, hindi ko alam kung tama ba yung ginawa ko na minessage ko. Kasi parang iisa na kasi yung account namin.
Ay, iisa. Iisa lang po yung Conjugal. account namin. Conjugal na iisa na yung account. account. O, so anong pangalan na nung account? Pagkasamang pangalan ninyo? Kumbaga, kunwari, ikaw Hindi. Mariel. Tapos siya itago natin sa pangalang John. Ano, Ma-John? Ganun na ba yung pangalan ng account mo? Hindi. Hindi, parang account ko na. Account na niya ang ginagamit namin. account. Parang account na niya ang ginagamit namin. Kaya nakikita namin. Tapos yung account ko na yung old, alam din niya. Oh. Kaya nakikita namin yung isa't isa na nakita namin na nagpalit ng profile kasi yung boyfriend ko. Okay. Yun. Tapos nag-heart yung ex niya. Oh. Hindi niya pala na-block yung ex niya. Akala niya is, kasi 3 years na, walang paramdam, walang message. Pero nakibalay daw sila na maayos. Ganon. So, ano Hindi- minessage mo dun sa girl? Sabi ko dun sa girl, gamit yung account ko. Pinakita ko talaga na, excuse me, ako illegal. Ganon. Kasi parang nagpakasal na kami Parang? sa West. Hindi, parang nagpakasal na kami sa West. Wow. So, nagpadala ka ng mga picture? Hindi, sabi ko, bakit nagparamdam ka na naman kay Jan? Jan na lang gamitin natin para yun, ba't nagparamdam ka kay Jan? Para manghingi na naman ng pera. Wow. Sabi ko ganon. Para pangtustos sa pamilya mo. Sabi ko, ilagay mo kung saan ka nararapat. Ex ka na lang. At hindi ka na ba nakontento sa mga nahut-hut mo kay Jan? Sabi kong ganun. Hindi ba siya, message kong ganun. hindi ba siya nasunog dun sa ginawa mong message sa kanya? Grabe, slay queen. Atake ka doon. Siguro nag-init yung mukha niya pagkabasa niya noon. O anong ni-reply? Actually, wala siyang reply kahit isa. Pero sa scene niya. Ha? Na scene Oo, niya. sinin niya. Nasin niya. Tapos hindi niya ina-accept ang friend request ko. Pinakita ko talaga kung sino siya. Sorry ha. Kasi dati rin kasi akong mataba. Pero kung kung itatanong niyo ang itsura ng present at ex is mataba siya na pinakita ko talaga na hindi ako insecure sa kanya. Ganun. Na ex siya. Yun. Okay. Yun. Talagang hindi siya nag-reply. Wala siyang nireply. Syempre, At ayaw, hindi ako natatak. syempre, Mariel, ayaw naman natin mag-body shame, 'di ba? Pero kung ganun naman Oo. kasi yung gawain niya, 'di ba? Pwede naman natin siyang tawagin ng Dapuhala. Huwag naman, nang-aaway na tayo dito. Hindi, pero dapat marunong naman talaga siyang lumugar sa lugar niya, diba? Total, meron naman ng jowa eh. So, pagkatapos ba noon, natigil na yung pangungulit nitong ex-girlfriend, ng boyfriend mo ngayon? Or ng asawa mo na ngayon? Oo. Ang ginawa na lang is blinak namin yung girl. Tapos, nag-message siya doon sa kapatid ng asawa ko na bakit may girlfriend na daw, si ganto, ganon. Sabi naman ng asawa ko, wala siyang pakialam. Yun. Tapos sabi ko pa sa kanya, ano na tayo, mahal mo pa ata yung ex mo, ginaganon ko, hindi doon ka na. Ginaganon ko. Kasi DJ Rocky, alam mo yan, yung naranasan ko, hindi ako nakipag-away sa lalaki. Sabi ko, dahil sa lalaki. Kung lalaki lang, kaya kong magparaya. Kasi sabi ko nga sa kanya, alam mo yan, hindi pera ang habol ko kasi seaman kasi siya. Kumikita yan, ka rin kasi sabi ng ko. sarili mo. Kumbaga, alam mo yung worth na meron ka, Mariel. Oo. Ay, hindi ako yung ibang babae kasi kalimitan kasi ngayon, sa totoo lang, ang mga seaman ngayon ay ginagatasan ng ibang babae. Ayan na. Ang lalaki na Mariel, seaman parang kinukuha ka na ng mga alien. Bakit? Nawawala na naman yung signal mo. Ayan, nalakas-lakas na ulit na ng signal mo. Okay. Yeah. Yung sabi mo, Ayun. yung mga seaman ngayon, parang ginagatasan na ng mga babae?
babae, karamihan ngayon. Kasi pag nalaman nila na seaman, pabili dito, pabili doon. At sinabi din naman ng asawa ko, ibang-iba daw ako kumpara doon sa mga naging ex niya na si pabili dito, pabili doon, ganun-ganon. Yung Wow. asawa ko kasi ngayon, siya na yung nag-o-offer sa akin. Sabi ko, wag na, inegosyo na lang natin. Ay, grabe Yun. naman. Napakabutihing asawa naman ito. Pwede bang matanong muna, Mariel, sinong kamukha mong artista? Kasi parang kanina sinasabi mo, yung ex-girlfriend niya, talagang kulang na lang sabihin mo, yun, tanso, ako ginto. Wow! Diba? Kung babalik ka pa doon, nasa queen size bed o king size bed ka na, lilipat ka pa sa papag. Oh, i-describe mo yung itsura mo, Mariel. Isasend ko na lang. Naging alien ka na naman, Mariel. Kayo na lang. Ano? Isesend ko na lang yung photo ko. Isend mo na ngayon Kayo para na lang makita ko yung- na. Yung Teka. Nag-aabang ako Ayan. dito, ah. Ayan. Tapos, teka lang. Ano ba yung tsura nung ex? Wait lang. Ay, ang ganda nga ni Mariel. Mariel, ang ganda mo. Plakado ang kilay, kissable lips. Tapos, mukha-mukha ni Bini Aya. Hindi yan sponsor ng joke ha. Sagot ko talaga yan. Pera ko talaga hindi. Ang ganda mo, At Mariel. ito yung girl. At talaga may Nga. picture ka pa nung girl, ha? Yes. Sige, for my eyes only. For my eyes only. Send mo na ngayon. Wait lang. Sorry na lang kayo sa mga nakikinig at nanonood ngayon. Ayan yung girl. Ako lang ang nakakita. Pero i-describe ko na lang para sa inyo. So, yung caller natin si Mariel ngayon, kamukha ni Bini Aya. Eto naman, ex-girlfriend ng boyfriend na nangungulit pa rin na nanghuhut-hot ng gatas sa kanyang boyfriend na asawa na ngayon, ay parang dating lalaki. parang dati siyang lalaki, tas ngayon babae na siya. At saka mataba siya. Sorry. Pero, Sorry. wait, Oo. may mga mataba naman na magaganda, Oo, magaganda. diba? Pero Oo, kasi, oo. alam nyo, yung physical na anyo, nawawala naman yan eh. Hindi na Oo. masyadong parang valuable yung physical na anyo. Ang pinakamahalaga, yung karakter ng isang tao, diba? Tsaka matuto din tayong lumaban, diba? Kapag atin, at alam natin pagmamay-ari natin ang kung ano man. At saka ganun na nga, sorry ha, ganun na nga yung itsura niya. Dapat ilugar din naman, baguhin din naman niya yung yung ugali niya. Ano naman niya, kung hindi na sa maayos ang mukha niya, di ayon na lang sa ugali, di ba? Tsaka, huwag na siyang manira or mang-agaw. DJ Rocky, sinabi ko talaga sa kanya, as if naman hihiwalayan ka ng asawa ko para sa'yo. Ginanon ko talaga. As if ihiwalayan ka mismo ng asawa mo, no? Para doon sa ex-girlfriend niya. Tsaka Oo. the mere fact na talagang lumayo na yung boyfriend mo o yung asawa mo ngayon doon sa babaeng yun. Tsaka alam niya, Oo. 'di ba? Nakatatak sa utak niya na ginatasan lang siya at ginamit lang siya. Isang malaking bagay na yun para sa lalaki, 'di ba? Alam din naman ng isang tao kung kailan siya siya nakahanap na ng talagang tunay na magmamahal sa kanya o nagmamahal sa kanya. At ikaw na yun. Ayan. So, Mariel, may Yun gusto ka nga. pa bang sabihin? Ang gusto ko lang sabihin is, sana, yung ibang mga babae, kung gusto nilang itrato sila ng maayos, unang-una itrato muna nila o respetuhin muna nila ang mga sarili nila. At hindi porket ang liligaw sa kanila ay isang katulad nga ganon, seaman, is pabili doon. Kasi may mga expenses din ang mga yan at napakahirap ng trabaho sa barko. Para maging luho dito, luho doon. Tapos matuto tayong magbanat ng buto. Hindi, at saka pag meron ng karelasyon, wag nang eepa. Yun.
Yun lang, DJ Rocky. Ayan. Maraming salamat, Mariel. Si Mariel na parang handang magpaligpit ng tao para sa kanyang asawa. Anyway, Mariel, maraming salamat sa pagtawag mo at sana sa mga kabisyo nating nakatutok ngayon, ma-inspire kayo, diba? Sa katapangan na meron si Mariel kung paano niya ipinaglalaban ang kanya. At huwag magpapaapekto sa mga ibang tao. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Nakasama po ninyo ang Basta Princess DJ Rocky Tera. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bukas ulit, alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon. Ito po ang Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic!